May digmaan ngayon sa pagitan ng Israel at Palestine. Ano nga ba ang dahilan nito? May digmaan ngayon sa pagitan ng Israel at Palestine. Ano nga ba ang dahilan nito? October 7, sinakop ng grupo ng Hamas ang Gaza Strip ng Israel at binomba ito ng libo-libong raketa na nagdulot ng kamatayan ng maraming Israelyano. Simula noong 1948, may alitan na ang Arab at Israeli. Ngayong 2023, ang digmaan ng Israel at Palestine ay nagresulta sa malalaking pinsala sa Gaza, kung saan isa sa mga namatay ay ang Pilipinong OFW na si Paul Vincent Castelvi mula sa lungsod ng San Fernando, Pampanga. Si Castelvi ay 42 years old at inaasahang magiging ama na. Pero hindi na niya ito maaabot dahil sa trahedya. Siya ay caregiver ayon sa POEA. Mula sa mga Kapampangan, ipinapaabot po namin ang aming pakikiramay sa kanyang pamilya. Sana'y matigil na nga ang gulo, maghari ang pagmamahal, magkaisa, magpakumbaba at tapusin ang hidwaan. Maraming sugatan, maraming buhay ang nawala, maraming pamilya ang nagluluksa, maraming sibilyan ang naapektuhan na walang kinalaman sa ugat ng digmaan. Sa mga Pilipinong may mga kamag-anak o kapamilya sa Israel, manatili po tayong magpagbantay. Magdasal tayo, huwag tayo mawalan ng pag-asa sa gitna ng alitan ng Israel at Palestine. Ako po si Ivy Santos mula sa Kapitolyo ng Pampanga. Magkita-kita po tayo muli sa susunod na linggo. Maraming salamat po.